Wapen Kabalen. At ayun na nga mga kaatado. Andito tayo sa Mabical, Florida, Pampanga. Kung saan, kasama ko ang masibag po ang ating pong pinakamausay po na konsehal, ang ating pamasyang konsehal po, Jojo Bitog. Wapen, Kuya Ching. Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito sa Barangay Mabical, Florida Blanca, Pampanga. At kung saan kasama po natin ang napakagwapong kapitan na si Kapitan Federico Patawaran at napakagandang kaibigan natin, si Ma'am Michelle Garcia, Kuya Ching. Si Ma'am Michelle po nag-request para sa kanyang kapitbahay. Yes po. Chewin po yan. Chewin. Si Sir Renato Reyes po, isang 74 years old. Na isa siyang aluminum installer kung sino nahulog siya sa bubong po naglilinis ng alulod. Ayun. Kaya ingat po tayo mga kaakay lalo na tagulan ngayon. Ayun, nung kanya pagkahulog, nagpo siya na fracture sa kanyang kaliwang paa. Opo. Kaya naman din siya makalakad at matayo. Ay siya nag-request ng wheelchair dito kay Konsehal Jojo dito na magagamit siya pang araw-araw. Yes, Kuya Ching. Kaya Big Boy. Ihatid mo na yan, Big Boy. Maraming salamat po kay Nisol Party List sa binigay na wheelchair kay tatay, kay Konsehal Jojo Bitog, kay pinsan ko si Michelle na maganda, at pinakamabait namin kapitan na si Federico Patawaran po. Maraming salamat po at may magagamit na po si tatay. Maraming salamat po. God bless you all po. Thank you po.